So hello guys, dito ngayon tayo sa 𝐚𝐥𝐤-𝐬 no? Meron tayong client na nag-upgrade ng kanyang full exhaust para sa kanyang CB650. Siyempre ang kinabit natin, wala na iba, ang ating latest muffler dito sa 𝐚𝐥𝐤, ang ating Bldg Hyper V2. So samahan nyo ako guys, tara, sound check natin. So yun na nga guys, napakinggan nyo kung gaano aganda yung bago nating canister dito na Bldg Hyper V2 na kinabit natin dito sa CB650. So lahat na yun guys, syempre available dito lang sa 𝐚𝐥𝐤-𝐬. Basta, mark my word guys, Bldg lang maingay, 𝐚𝐥𝐤 lang ang malakas.